sa surga. Makan upaya mana niya na makasul kayo sa surga, ada abot ka pagin mo. Ay kata mo Imam Nawawi, at iyan na sukna na ilmo, si upaya mana niya na agama Islam, na ayaw mababali o gay, mababali aguman niya, upaya mana niya na Muslim. Sebab sa ayaw mana niya na ayaw hindi mangdaw, sa ukit nakapugil mo ka na si Allah Ta'ala. Ikadua, katawin Hasan al-Basri rahimahullah, katawin al-amilu ala ghayri al-ilm, as-saliki ala ghayri tariq. Ayat tiga na mana niya na sultaw, ading ganun magkasimba si Allah Ta'ala, ada banyak ilmu, na lagi nutaw, apala kang sabiyo tuwalalan, ada banyak sa dunia na malay kipata walagay na ubatan ng pakalpatan at tigyan. So ayaw man na niyan na ilmo ang makalbi agito sa ilmo si Kwagamono Tela. Ikadua, katong Hasan al-Basri, wal-amilu ala ghayri yufsidu ala al-kafir mimma yusalih. Masmala apabinasa, masmala apabinasa, utawa dinggil lubuk ada banyak ilmu. Masmala apabinasa, utawa dinggil lubuk ada banyak ilmu. Ayat isa sebab dia tanong sa sabon. Dia mo tuwa mana na nabigyan kibat ko magdilig sa motor. Napiyaran dito ka. Natunay kilabas niya kibisila sabi mo tuwa mana na motor. Ito example kapag ilmu si Kwagamono Tela. Ikadua ka importante, agian kaya kapag si Kwagamono Tela. Adip ni pabita, imit saragun, imit pabita, imit pagamay. Akagia ay aditan ni panamalan na suwaya manani ng mga ulama. Ay akatu Allah, akatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yatazi'u al-ilma yatazi'an. Ay manani yan. Intizi'an yatazi'u min an-nas. Akatu waya manani yan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So ilmu napapasin ng Allah Ta'ala si waya manani ng mga manusia. Akin na ba yung kita kapag ayaw ukit, akakapapasin ng Allah Ta'ala na ayaw manani ng pagkakatagyan. Fa inna Allah yatazi'u biqatli arwah al-ulama. Gulanan kung pumatay yung mga ulama. Gikinanglan, ay importante yung kapag na si Kwagamono Tela. Di tayo makakabita, di tayo makapagamay, agi ayaw manani na ilitagli panamahan na sa mga ulama. Di tayo katawan ng mabita na di makatulog-tulog sa mga ulama. Allah. Maging kano sa ayaw manani yan. Diyan kaya kapag na sa Kwagamono Tela. Nakilanglan na mga pagugupagi ang etlo. Kaudiyan nga mga pagugupagi ang etlo na maging akakasabuta kung ilmo si Kwagamono Tela. Ato yung pagilin mo. Suwata, ako pagilin na kailangan na may nayus sa panamayan. Ikadua, nasulugos, lugos, agimot, wayamanan yan, nawata, naukabaron, ipanagyan si wayamanan yan, nawata, sudi na di kapagana si Kwagamono Tela. Ikatlo, nasugato, ay kinanglan ko na to, na matitigay niya sa wayamanan yan, na mga tao si Kudel pa ang dinatuan niya. Ay kapata sa mga ulama, nasiyon, imbunan, wayamanan niya na alam. Manutul tanong sa isa di manatutul. Iya kaya tutul na tutulaya, ilang patawag ito kaya. Iya kaya tutul na dito ay may bulula. Ayaw manila, panutul tanong si Ibn Khudama. Si Ibn Khudama na ibubugay yun ay si babali niya na sifa na so sifa o rasul o ayaw manila na Umar ibn Khattab. Ang yasusun Umar ibn Khattab si kuya manila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ato na sifat Umar ibn Khattab. Ay sifat Umar ibn Khattab. Kung di niya di kami ito sa giyong utak. Ayaw manila masalir na ayaw manila
sifat waya mananian na Ibn Khudama. Allah Akbar. Dia tuntun na ada dua katau ang bata. Pala siya na yaman na miskin. Dua katau ang magama ang miskin. Ayaw mananian. Dia untuk ayaw mananian na amawata. Na uman gawin na ipraligi si kuwatayan. Itagaliya si kuwatayan. So ayaw mananian na bilyan. Absumiya sa ayaw mananian na madrasa. Walagi naging untuk amayan. Na ayaw mananian na gimagagama. Da ang simba niya si Allah Ta'ala. Tama sa pagin na lusututun. Ayaw mananian na ayaw naman nakasaro. Agyo itong suib sugo. Ayaw mananian na ama agyo utawata. Absumiya sa agyo utawata madrasa. Ayaw niya tulong. Nagyo utawata madrasa. Na ayaw mananian na isa kinangalan na makapilin po ka. Ikadua na kinangalan na makawit ka sa ayaw mananian na nutubo kagupisin. Walagay na sabab kung kababalik o ayaw mananian. Nagyo utawata amisin na lima ka pumasa sa ayaw mananian na lima ka pumasa sa ayaw mananian. Ako lima ka pumasa sa ayaw mananian na nutubo kaya nagupisin. Nagyuto ba? Ay fisi ba ito Ibn Khudama? Nasagi uto masa na siwani na giuto. Ada pa? Waya ko niyan. Na giuto dua bata. Ada bernama Pitaun. Giuto dua bata. Ayaw manani na magama. Nasigo kaya suwag Ibn Khudama. Siwaya ba na niya na pagiging niya? Si Ibn Khudama na isas ka niya sa minibilang kung mumala ada to ang mautol si Wag Malutela. Ayaw ka utulin nagiuto ba asifat Umar ibn Khattab am yasusun Umar ibn Khattab si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ama sabiyaw na masa si Ibn Khudama nasumiyo sa ayaw manana nagiuto kay ayaw manana tuwan ni nagiuto abila tuwan ni na ayaw manana nasumiyo sa giuto madrasa. Sumiyo sa giuto madrasa. Sigo kaya pauman niya sa giuto madrasa. Na miyadis kanya sa ayaw mananian na program. Lagi-lagi ang program tayo. Kaya hikmah nito na pagilay niya utitu adibang Diyos sa ayaw mananian na mga ustad. Itu adibang Diyos sa ayaw mananian na mga ustad. Ngayapin si Ibn Khudama sa program na pagilay niya Mapitay ka pumakaw dito mga bisita niya. sa ayaw mananian na mga ustad niya. Sa tama sa video niya Matagam sigo kamprang. kaya niya sa ayaw mananian. Patakataw lang mo napako Sa kaya niya sa ayaw mananian. Na program sa giwot pa madrasa. Na timul Siya na sa Batangas City. Kasi pa dito, taan ayaw mananian ng mga tataray. Suguya sa ayaw mananian ng mga tataray. Kasi kung kaya timul mo ayaw mananian giwot pa mo. Ako giwot pa mga buo. Nasabab ko ayaw mananian na hikman na nun. Natupahan niya sa ayaw mananian ng mga mga pamakaisir niya. O dito, adibang daw sa ayaw mananian ng mga ustad. Na giwot pa wat amiskin. Nasi matatago kuli-kuli-kuli. Agiwot pa ayaw mananian ng mga mga. Kasi kung di ayaw mananian, di ka pahingin si Ibn Khudama. Si kumahamurin mo, di ako kasabag. Si kung di ka pahingin sa Ibn Khudama. Si kung ayaw mananian ng mga mga. Na di ako kasabag. Nagkakita sudah to. Sa ilubay niya so ayaw mananian ng mga ustad. Sa tingin kita pa ako di bangdo. Kenapa kanu ayaw mananian ng ibangdo? Allah. Kenapa kanu ayaw mananian ng ibangdo? Tama sa ayaw mananian ng mga habis kagiwot ko sa ato miskin. Asiwan niya nagiwot ko dito. Sa pena manamanan ni mga habis kagiwot ko dito. Sa tingin nagigit ko sa sala. Inga di pumuti aging ano ng mga ustad. Absag siya ko aging ano ng mga ustad na di bangdo. Allah. Namiyad challenge so ayaw mananian na Ibn Khudama. Sa tiga giwot ko miskin awata. Ayaw mananian. Ay dito. Na ayaw mananian. Absag siya ko aging ano ng mga ustad na di bangdo. Nasa ganito pag-ingat tiga giwot ko iba. Ayaw mananian nasa ko miskin awata. Namiyad challenge so ayaw mananian na Ibn Khudama. Si ko ayaw mananian. Nagpinadi ka pangingin
At tigina isas kanya kuya mananyan na muwit at na bumuwit. Isas kanya na muwit at na bumuwit. Ano may mamasaswaya mananyan? Naibig ko daw. Sa tigina, epic ka na muwit at na bumuwit. Tiguaya manana sa ating manausan. Na inipaliwanag lagi mo koswan. Ay kaya tiwa kong tigyan. Sa kanabas kinyan, muwit kinyan, at kanabas kinyan muwit. Kaya man na niya, na umaskili at mga inajaban niya uniform. Daaban yan uniform. Nayaban na katiwa ko na muhit. Na umankiwi, na suliw sa giyan kaya madrasa, na mamakinig si kuya man na niya na di ka pangubusan. Di ka di mo tusa. Taman sa ayaman na niya, na miya makasigad yagi mo tuwaya man na niya na kaibin ko tama. Saka tawa miskin, awat, gimot pa mamutagyan. Saka tawa miskin, agiti mo mamutagyan. Asina niya kasi ula-ula parisyo. Agi mo tuwaya man na niya, kaibin ko tama. Tama sa pito yan. Asag sinyo mga tao, ano sa giyan kayo pa? Lagi susad, at tagamukit, at tagayaman na niya ng mga tao sa'yo. Nasag sinyo, asal sa pangyagyan kayo wata, na ibigay ako na. Saya mana niya, saksi niyo at ikipon ko na. Ayaw mana niya, nalaw na pangiragyan ng wata na ibigay. Namiya kaki o suwata, hey gato sa salat. Ay buwa ka pag-ibig ako sa bitaw ka na. Nakuha ka sa karatas na isuwat ka kung sungaran ka. Nagumay firme. Alam niya, tiyan ay soya manina na dato. Siyempre, inyan, kabaya, ubis inyan, mapasubo si kuya manina katatala. Natama sa kumita sa karatas. Na inisuwat yan ang sungaran niya. Inisuwat yan sa mga tataling mga. Kami ang nakagin, nagiti si Jiwa Hibir. Tagalog ako ito, akot ba niyan? Washington. Tama saya mana dia? Nagitu ni yang gulola. Sigo kumagin kag subi ang duha niya pasag sa program. Naya parasal alukas. Parasal ama kibo tawata na daga man. Di semaya. Nasigo ang subi sa duha. At yagbaran. Nasubi ang subi to si kuya man ni na pati. Biya dikiya na pati. Nagiyo to ndira to niya. Na idira to so ay man ni na Sharia Islamiyah. Sharia Islamiyah. Naya mo bilang basagi mo tapatian, lagi mo tuaya mananyan, nalukos agi mo tuawata. Kasi kung kailan, tuaya mananyan, naibig ko dama, nakinuay agi mo tuanukos. Sige kung kikawaya sa agi mo tuanukos, naway mo kang pasambi sa ilang sa ayaw manila duo. Hindi pigilan ka pila si kuya manakatakla. Agi-agi ay lukos, nasabab ko din yan kapag-Islam, natin ang salima. Isabi ang panuto na puta sa ulo, o di natin ang salima. Nasili kuya manila. Si kuya manila, nakapinaon sa gimuto, naka-aksyon din na gimuto yung manila na dito. Kaputa nila sa ulo din natin ang niya sa salima. Agi mo to sa kataw, alukos. Namiya kang palalang pinagyan mo tawata. Sa tingin na hate ito, kapali-pali ka nung uban niyo tanay sa limagyan ka na lubos. Ikagyan mo tuwa dito, sa unsa din makilalagyan mo tawata. At tigyan na atap na misasang sa kaya kibuta din na wata. Atawa misasang sa kaya wata din mo dali. Natigagyan mo tawata, na to na bagmati ka tatanong. Sa kansuwata, ayaw man niya na niya kasimbag kulaw na parisa, ayaw man niya na pinirma ka sugaratas, sasalid sa Panginoon na imuli ka. Natigagyan mo to dito. Panglikanin sa saan sa panglikanin kaya ka. Natiginahin ito. Ay buwa pang niya. Nadigang tinay, hindi tinay. Alokos na sabab sa gingan ng alokos. Nayak. Ayak. Sabab sa giyan, alokos at tinanyo. Nagyan ang ilokos na kan. Agad sa baba. Sa magawin na sisa ko sa madrasa. Kauni ko sa madrasa. Napakatanan ako niya sa lipa. O di na yung mga lumutay na ko niya. Ayak kuwan ang tutol sa giyan mo ito at tutol. Ayak kuwan sa giyan mo ito at tutol at tuma. Na kinangalan sa iyo kasi ko di kapaginan sa ilmo. Na suwat na na kinangalan na katagwa sa Panama. Mapayas di ko yung mga di kapaginan. Ikadua,
Nasulugos na kinanglan. Naitulad Bakon na niya sa kuwan. pagkinagal. Suwag na niya Dapat sa bakon na... Ikatlo, nayaman na niya. Ha? Nasunod ko na kinanglan. Nakatindi kaya niya. Suwayaman niya ng batuan niya. Kaudinin katindi kaya. Suwayaman batuan niya. Tinawagin mo na, no? Tinawagin mo na, no? Nakapagil mo. Ha? Agad sa mga sa kapag konsulta sa suga. Ay akati ko Kaya. mampunay si Kuyaman na niya. Islam. Kaya bilang kayo man. Kaya tawa mampunay. Kami ang bilang niya. Kaya kinabuya ka ito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya kabigyan ka nagyan na para na huni. Ay akati ko mga alam. Mampunay sa Islam. Ikuli siya ang tariko. O tariko nila itinala. Ay isa sa ukit. O kapag nagsiguro. Isa ukit. Asuga. Nagito sa katutun sa Islam. Sa gitri sabab. Ang paninang siguro tala. Amang bagyan ka na suya maninin. Nakalimdan ka mga. Sa gito ang Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.